1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hello mga kaams! Welcome to our channel. So, na-miss ko kayo. So, for today's video, gagawa tayo ng another video. At ito ang unboxing BTS merch. Wow. So, since tayo ay ARMY, wow, at tayo ay fan ng BTS, alam naman natin na sikat sa buong mundo. Umorder tayo ng merch ng BTS, dalawang set ng mini doll ng BTS. So, ano yung tsura nila? Ito. And, wow! So, yun. Matang muna natin, o shoutout natin ang ating in-orderan na si Miss Aspe Lira Carmina Aspe. Ito yung kanyang Facebook account. So, ayan. Thank you very much, ma'am. At hindi ko pa siya nabubuksan pero excited na ako. At alam ko namang worth it to. At legit yung items na kinuha ko sa kanya. So, huwag natin patagalin pa. Samahan niyo akong buksan, unbox ang BTS merch natin. Go, guys! So, ito ay galing pang Korea na pinadala sa Pilipinas at pinadala dito sa Batangas. Ito ang ating item. So, yun. So, shout out sa LBC Talisay. Thank you very much. Napakabilis silang mag-release. At ito, yun. So, in-order ko to noong October 16. So, October 16 in-order ko siya. And dumating siya dito sa Pilipinas noong October 23. Then, October 24, pinadala sa akin siya ni Ma'am Aspe. And then, October 29, na-receive ko siya dito. So, 7 days, Korea to Philippines. Then, dito sa Pilipinas, from Naga, si Ma'am Aspe. Naga City. Then, from Naga, and then dito sa Batangas is 5 days ang process ng pagpapadala. So, LBC. So, pag sinabing LBC, we like to move it. Wow! Baka naman. So, yun. So, buksan natin siya. Go! Wow! So, yun guys. Dalawang sets to. So, napaka-cute nito panigurado. Wow, thank you ha. Talagang ang galing at talagang balot na balot siya at hindi siya masisira kung ihahagis mo. So, thank you ma'am, Ma'am Aspe. Thank you very much. Yun nga pala guys, nakalagay dito sa bago ito pinadala sa akin ni Ma'am Aspe, dinisinfect niya to. Wow. Sa isa. Then, dito naman sa LBC, nakalagay dito is disinfected and sanitize. So, safe na safe tayo, no? Ayan po. Yun talaga, guys. Ang totoo niyan, ito. Ayan. Ito. So, ang totoo niyan, guys, ito talaga yung in-order ko. Ayaw. Ito yun, no? So, sino hindi naglaro nito? Kaya pa. Yan! Ang saya. Nung bata ako, pag bumibili ko ng gamit, ito kinakatawaan ko. Magawa kami. Yan, di ba? Yan guys, sa dalawa to. So yung una kasi dapat, ito lang, yung pinaka old mini doll ng BTS. Pero nung nag-sinerge ko siya, nakita ko to, yung isa. Ito yung bagong, ito yung new edition niya. So kaya in-order ko na rin. Para wala namang editan na magdadala or regret. Wow. Kasi hindi natin na-order pareho. Ayan, subuhin natin. Ang kagandahan nito, kikilalanin natin yung kung sino-sino yung mini doll na to. Let's go! This one. Ganito siya. Yan. Tapos, naguin mo siya. And then, iitap. Ito sa kanya. Ito. Yan. So, ito. So, guys, yan. So, yan, guys. So, sino to? Sino to?
Ito ay si, mamaya natin sasabihin kung sino to. Yan. So, one down. Meron tayong isa. Taran. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Six. So ayun mga ka-AMS, na-unbox na natin ang first set lang natin ngayon. Kung sino-sino tong mga to. Kasi may pagkakahawig ba sila? So tingnan natin. So ito ay si Kundo. Ito, kamukha to ni V. Si Vito. Then, ang natin si Jin. Ito, si Jin. Si Jin to. Si RM. Si next si J-Hope. Ito. Jungkook. Si Jungkook kasi may JK na. Si Suga. And si Jimin. Yan. So sila ang BTS, ang ating first set na mini doll ng BTS. So, yung isa naman, na unbox natin yung isa. Yung isang set naman tayo, kasi nung sinerch ko itong una, yung mini doll na to, nakita ko naman to, yung new edition daw. So, kaya order din tayo. So, sino kaya? So ayun, habang nag-assemble tayo. So bakit ba tayo modern nito? So para sa akin, no, masarap, nakaka-alis siya ng stress kapag nakikita mo yung mga ina-idolize mo na nasa bahay. Wow! Ito, so alam naman natin, ang BTS ay sikat na sikat at iba yung hatak nila sa tao. So at least nasa bahay ko siya. Bahay sila, nakakita ko. At isa ng kaligayahan para sa akin ang mag-ipon. Ngayon mag-ipon ng mga merch ng BTS. So, for the meantime, ito munang mini doll. So, kilalanin natin yung second set natin. Kung sino-sino sila. So, dito, kung mapapansin nyo, si Jungkook, laging may JK sa damit. So, ito si Jungkook. Ito panigurado. Si Jungkook. So, next natin is ito. Tingin ko, si Suga to. Si Suga. So, ayun. Tingnan natin. Si Suga to. Ito ay si V. Si V. Ito ay si RM. Then, si Jin. Mike. Then si J-Hope and Jimin. Ito nga mga ka-AMS, ito na yung in-order natin ng merch ng BTS. So, sa set 1 and set 2. So, yan. So, thank you very much sa pagsama sa pag-unbox ng ating BTS merch. Bakit tayo
nagko-collect ng BTS merch kasi unang-una para sa pagsuporta natin sa kanila. So since ako talaga galing sa grupong to. So nito lang pandemic ko na-appreciate ang BTS kasi nakita ko lahat nung performance nila sa mga awardings, ceremony. Then sa London, sa Japan, dito rin sa Pilipinas nung pumunta sila. So pinanood ko yun. And then nakita ko yung hirap ng pinagdaan nila sa training at kung saan lugar sila pupunta. At napaka galing nila mag-perform. Talaga namang world class na kung tawagin. At Wow! BTS is BTS. Ayan guys, so maraming salamat. At lagi niyong tatandaan na keep going, you are blessed. See you sa mga susunod nating videos na gagawin. And huwag mong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga ipopost na video. So, hanggang dito na lang. Bye-bye!